Damo news tayo ah. Damo news me din nang sabi. May isa, nagbati. Wala kinat na pa nagpangabay. Kaya matakalan tayo sa deta ah. Kaya dyan pa yung mo kinaya. Babainak pa. Tapi itu tuh lagi ding. Siguro adok deta bos ah. Lamis talaga yun. Power ganun na. Lamis. Nah. Ay, pahipak boss. Ha? Pag. Bagay. Let's go. Guys. Malagkit boss. Okay, pasok mo. Ito lang kita. Pinagkalaan ang tatawag mo eh. Kaya niya? Oo, kasi pa yung depende mo. Ako yung titaliyo. Ako nga. Ay, wait. Ako nalang kasi na RJ. Ang napilaling tayo sa mga payo. Andre, kaya ka kala kumamot ah. Hindi naman, nag-rigat siya. Ano? Alam mo na ako. Inat lang ha. Panasan mo lang. Kayam dati God. Kayam. Noong nasakit, babakawatan naman. Kaya na! Kaya na eh. Pero wala kang gano'n, nagalisto. Pag-doon na lang dyan.
Ayun, pagkain kulang ng pan. Para kayang pay? Apa yan ang tali ni Kene? Baka ng Lewis. Bagong siya na siya? At nagiging umulan. Wait, kumpas ang kamerat papan. Beta bato. Alah, sige. Ha? Marigat ko tumulog sila eh. Kaya ta. Kaya boss. Diti kami din boss. Diti kami net na ato pa. Nalaklaka pa gid dito yan. Na Shit ni ina. rigat lata. Difficulty 10 out of 10. No data point na alam mo. Kada nalok na. Kaya? May rigat nang gayam. Pa-rescue! Apo. May meti jabangit. Jai. Jabangit. So, Na, gulang na. nagamak DJ banger. Anak jabangit pala. Yes. Knockdown. Mayun.
Naka, doon Jesse na.